Okay, nakahatak. Ayan, nakababa na mga pre. Kasambasa. Ayan mga pre, compressor to. Ayan natin yung lalabas. Siya yung ano, siya yung... Ayan yung compressor namin mga pre. Kasi na. Ayan na mga pre. Ayan na. Ayan na. Yun. Alipin. Nakita nyo naman niya mga pre. Yun. Yun. Purputek. Kadumi-dumi. Kaya kino-compressor yan kasi nakangalawang na yung tubig dito ng mga ano, gumagamit. Makalawang na daw, malabo. Kaya kino-compressor na. Ngayon din yung mga tubo. Nilinis namin yung loob niyan. Binasulsul ng ano. Binasulsul namin ng kabilya. Mga pro, kita nyo, dumi yan. Dito kami ngayon sa Upper Bliss. Upper Bliss to, Balanga mga pre. Dumi yun, kita nyo naman. A few moments later. Yan mga pre, basang-basa kami mga pre. Basang-basa kami mga pre. Nakita nyo na ano. Basa kami mga pre. Yan, malinaw na mga pre. Kita nyo naman, malinaw na, hindi nakalawang. Dudugtungan na namin yan. Papatayin na yung compressor doon. Dugtong na yan. Wala, mga pa. Wala. A few moments later. Mga pre, dugtong na. Ade, tayo ulo yan eh. Sana natutuopin mo dyan. Yamax, bukas! Ba, saan ba si Maximo? Sige, Yamax ay. Yamax, bukas. Sinigawan na kita eh. Yun, kumikislap. Yun. Dino mo. Ha? Dino mo. Diin ko. Ano pa pandiin ko? Saan na?
Ito. Doon! Saan ako mislap? Dito. Ito kumislap eh. Oh. Uy, bukas! Yan na mga pre. Yung compressor namin mga pre. Ayan, tignan na natin doon. Dali. Tignan natin. Tignan natin kung umangat na. Ayan na mga pre. Mga pre, ayan na. Ayan na. Ayan na. Yun. Lakas. Ulat. Ay. Basa. Oh no! Basa sa cellphone ko mga pre. Ayun na. Abi, ang lakas mga pre. Basa sa cellphone ko. Kaya lang kayo. Pupunasan ko lang basa. Ayan mga pre. Binababa na ni Kuya Tommy. Ayan. Para makababa pa siya ng makababa. Ayan, kita nyo malinaw-linaw na. Patay muna. Patay ako yun. Hey Max, patay! Wala mga pre. Nakapagpatay ko lang yung kompresor. Patay daw. Ha? Hey. Laglag ang cellphone ko. Eh, mawawala yan. Na, bukas. Yeah, Max, bukas. Bukas. Pakabili. Yan, kulay ganito eh. Yan. Mga pre. Yun. Hindi ba mo sa? Ito yung mga pre. Ayaw, kita. Ayun, baliw. Ayan na. Ayan, bababa na yung fountain mga pre. Bababa na ni Kuya Tommy. Ayan na, baba na mga pre. Kasambasa. Ayan. Ang 5 dugtong na daw mga pre. 260 feet. Mali ka na naman. Mali na naman. 2 ano ba? 240 lang ba? Oh Sabi kanina 240 na. Mali. Mali mga pre, 240 lang pala. Nadaya ka pa eh. Nadaya eh. Sindikato eh. Nagbabiret ka.
Ah. Para makikita na paano i-start ako. Okay. Start. Yamak, start. Start. Maximo, start. Una nag-start mga pre. Nagsa-cellphone yung operator namin ng ano, compressor. Yan mga pre. Kain puno rin dito mga pre, kung mapapansin nyo. Dito. Ayan na. Oh. Kita nyo naman ang lakas sa unang buga. Buwelong-buwelo. Linaw na nga kagad eh. Nadadali niya na ilalim. Uy, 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 uy. Okay. Kuya, dalasin mo to. Ba't di nagdala? Di nagdala si Bulok. Baka hapon siya nga nagpadala ng motor. Hindi ko kuning gamit. Kaya nagpadala siya. A few moments later. Yan mga pre. Buksan natin ulit ang compressor. So, nagdugtong kaming Jis pang 250, 240 kanina eh. Bukas! Laki din ng compressor na to mga pre. 1000 PSI to. Kaya talaga mga pang deep well ang kinakana ng compressor namin na to. Shout out kay Boss Una. Sa kanya compressor yan mga pre. Sila mga pre. Kaya maya kakain na rin kami kasi mag-aalas 12 na, 11:40 na. Isang dugtong na lang siguro to. Kakain na rin kami. Mga pre, dyan lang kayo, balik ako maya maya. A few moments later. Ayan, yun. Palit eh. Mga pre, yan na yung dulo. Naabot na namin ang sukdulan ng dulo. Naabot na ang sukdulan ng well. Ayan sila mga pre. Ayan si Jaggy, si Lale, paring care. Yun! Ayong bulok. Ay yung professional driver mga pre, yun nasa dulo ng walang hanggan. Bo, mamaya akit ako doon sa taas, ayos yung sensor, nakabitan na sensor sa taas yung tangge mga pre.
Mamaya pakita ko sa inyo. Chad. Chad, ano sinabi ng professional sa veterans? Kita mo naman. Professional yan, oh. Oh. Saan ka pa? Walang mask, walang damit, naka-short, naka-tsinelas, labas pa paa. Oh, panis. Kaliwa kanan kumakanayan, kaliwa kanan. Ano? Oh my God! Wow! Ano, panis. Wala na, may pumalit na sa'yo. Oh no! Wala pang pantes siya, puta. Partida, malaki pa tiyan yan. Ano? Chad, ano? Wala, panis, magsalita ka, sumagot ka. Oh. Ano lang, paris yan, mainang-inang lang. Oh. 800. Dagdag. Matik na yan. Iyo. Yung mga paniktik niya, yung mga paniktik ng veterans, Chad. Veterans, oh, ano sinabi? Ano sinabi ng professional sa veterans? Oh. Ayun, oh, mas professional yun. Endangered na yan. Bukas. Init dito mga pre. Baka init. Ayan na. Ayan na. Mga pre. Buklan.